guys! Welcome back to our channel. And for today's video, papakita namin sa inyo ang ganda ng NAG-ASO PIER. NAG-ASO PIER. Maliligo kami. Yes I'm so guys, excited. pagod na pagod kami sa inakyat namin. Ngayon, pumunta kami ng Boiling Lake, pumunta kami ng man-made cave, tunnel. And yun, siguro naman, pwede naman tayong maligo, diba? Yeah, parang gusto ko magkaroon ng underwater. Yeah. Ay, ayos, hindi ito. Hindi na ay, yung parang, ay, oo nga. Ito, dati may ano dyan. Hello guys! Dito kami ngayon sa pier ng NAG-ASO. Okay. Ang ganda! Yes, Ligo tayo. ang dinaw ng tubig. Ang ganda ng lugar. Alang. Kasi siyempre ang mga iba pating kuha, bakit i-delete ko pa. Maligo tayo. Oh my God. Hi, Be. So, Hello! yun, Be. Paano sila makarating dito? Kung kung galing kayong Legazpi, from Legazpi Terminal to Manito, then Manito to NAG-ASO. Magkano yung pamasahe, Be? It's almost 100 lang naman. Ah, okay. Mura lang guys. Yeah. Mura lang. Eh kung galing sila ng Sorsogon. From Sorsogon, I think from Sorsogon to Bacon, then Bacon to Manito. Bacon to NAG-ASO, okay na din. Since guys pier kasi to, pwede naman sila siguro bangka, diba? Yeah. Yeah.
Pag, pag pumunta kayo sa, sa dulo, sobrang lalim niya na. Hindi ko, asan to? Nakakatakot. Yun. Oh my God, ang ganda. Ang sarap ang sarap magbabad. Kasi lang medyo madulas yung mga bato. Pero guys, ang ganda. Ang ganda ng lugar. Maalam siya. Sobra. Kasi nga, dagat. Bakit may maalat ang dagat? Sabi daw nila, nag-away yung mga bathala. Ayun. Linagyan ng asin. Char. Ano bang bathala, pe? Bathala ng mga bakala. YouTube creators studio. Oh, pwede mo. Ayun, share. Tapos yung na app. 1, 2, 3. Ano ko wala ko? Wala ko wala. Sigang langoy. 5 minutes bilangoy, 3 minutes istorya. Oh my God! Ang ganda-ganda. Ang ganda ng lugar, guys. Ayun. Lakas ng ano. Lakas ng alon. Ang lakas na. Malakas na to. Ayun. Ganda ng lugar, guys. Look at the view. Look at me. Ang ganda ng lugar. Ayun. So, hindi ako masyadong marunong lumangoy. Kaya dito lang tayo sa may hagdan. Mahirap na. Let's wait. Kukuha tayo si Kulat mo. Oh my God! Seaweed pearly. Pearly siya. Mighty ocean. Shine in the sun. Marina! Hanapin natin si Marina. Marina! Marina! Kung hinahanap mo si Marina, sino ka?
Ah, Kung hinahanap mo si Marina, sino ka? oh my God, ako si Pearly. Andito si Dugong. Hanapin natin si Dugong. Goodbye guys! Hanggang sa muli! Don't forget to like, share, and hit the notification bell at mag-subscribe din para lagi kayo updated sa aming YouTube channel. Bye! Thank you so much, Miss Hannah Cruz, for making this vlog possible.